Hi guys, today meron tayo unboxing and review isang power bank. Ang brand nito is Lavanda, and also ito yung ano niya sa baba, yung kanyang Explorer series portable power bank LAPB3. Bali meron siya dito quick charging Qualcomm 3.0. And also yung kanyang milliampere is 10,000. Equivalent nito is 3 phone kaya niyang i-charge. Yan siya, large capacity. And also slim tong ating power bank. Ito yung mga ibang ano niya. Maganda to guys, branded yung power bank na bibilihin natin para sure lang na hindi masisira yung battery ng phone natin. Okay yung bibili ng generic na power bank kasi nakakasira yun sa phone. So open na natin to. Kasi na-try ko na yun inano ko na, nag-charge ako ng generic na power bank. Bali nag-bloated yung yung phone ko. Bali ang ginawa ko na lang, pinalitan ko na lang siya. Ako na rin mismo nag-replace ng battery nun. So ito siya guys, color white yung nakuha natin. And ito yung cable niya, micro USB. So ganito lang siya, wala siyang kasamang manual o yung instruction manual niya. Bali makikita nyo guys, meron tayo dito type C, tapos micro USB, tsaka yung USB niya pag magcha-charge tayo. And then magaspang siya guys eh. And meron siyang button dito. Kaya itong button na to. Yun. Dito yung niya, yung LED indicator niya. Kung full charge na yung power bank natin. Pipindutin nyo lang yung button dito. Maganda siya guys ha. Slim naman yung ating power bank na Lavanda. Kulay puti nga lang siya. Pero siguro lagyan nyo na lang ng yung pouch. Lagayan ng pouch para hindi siya madumihan. Testing natin kung makakapag-charge siya. So ito yung mga niya pa guys. So yung mga details ng ating power bank. Ayan. Ayan yung details niya. Made in China yung product guys. Tapos lithium battery. So maganda to guys pag magta-travel ka, kalimutan mo mag-charge ng phone, pero dala mo tong power bank mo, pwede mo siyang i-charge habang nasa biyahe ka. Pero mas maganda i-charge mo yung phone mo, naka-off siya, tsaka may charge ng power bank. Kasi mas malakas kasi makapag-drain ng battery pag naka-on yung phone tapos nagcha-charge. May tendency pa na masira yung phone mo or yung yung power bank. So, testing muna natin kung makakapag-charge siya dito sa ating cellphone. Extra lang natin to para meron kayong konting knowledge sa power bank. So, insert na natin itong USB dito sa taas. Yan. Then, try natin mag-charge sa ating phone. So, guys, okay magta-try na mag-purchase ng generic na power bank. So ayan guys, charging ng ating phone. Bali wala na akong pinindot, bali automatically na nagcha-charge na siya. So ito yung product na Lavanda guys. So kung bago ka lang sa channel ko, bali click mo lang yung ating subscribe button and then yung ating notification bell para ma-notify ka sa mga iba pa natin unboxing. So thank you for watching and see you later guys.